Sa kabila ng mga protesta laban sa Paksilica, sa kalsada man o sa social media, patuloy pa rin ang pamahalaan sa paghahanda para sa dambuhalang data center na itatayo sa New Clark City na sakop ng Kapas Tarlac. Kamakailan ay lumagda ng isang partnership agreement ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA at ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na nagtatakda sa Port of Subic bilang pangunahing maritime gateway para sa Pax-Silica supply chains. Ani Engineer Joshua Bingkang, President and CEO ng BCDA, mahalaga ang papel ng Subic Port dahil dito idadaan ang mga raw material na kakailanganin para sa Artificial Intelligence o AI Hub, gayon din ang mga produktong i-export sa ibang bansa galing dito. Patunay din umano ang partnership agreement ng BCDA at SBMA sa whole-of-government approach ng Marcos Jr. Administration sa usapin ng economic development. Samantala, tiniyak naman ni SBMA Chairperson Eduardo Jose L. Alinio ang kahandaan ng Subic Port para sa nasabing proyekto at sinabing patunay ito sa strategic location ng Freeport sa Luzon Economic Corridor. Bagamat may mga pangakong lilikha ng trabaho para sa mga Pilipino at maglalagay sa bansa sa Advanced Technology Global Map ang Pax-Silica, may mga kababayan pa rin tayong nagpahayag ng pangamba at pagtutol dito. Kabilang sa mga labis na maapektuhan ng proyekto, ang hindi bababa sa 72 magsasaka sa Barangay O'Donnell, Kapas Tarlac. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Barangay Captain Wendell Mercado, sinabi niyang naipamahagi na sa mga apektadong magsasaka ang mga abisong lisanin ang kanilang lupang tinatamnan, ngunit marami pa rin ang nagtutungo sa barangay para humingi ng paglilinaw dahil hindi nila alam kung saan sila lilipat at anong suporta ang matatanggap para sa kanilang kabuhayan. Katunayan nga po dyan, yung narinig po namin ng sa pahayag ng ating mahal na Pangulo. Maganda po at dito nila nalagay yung project na to. Pero yun nga po yung pilit namin na tinatanong, wala pa po kaming alam tungkol sa Pax-Silica, kung ano yung magiging epekto sa tubig, sa kuryente, sa pollution, at kung ano po yung mga kakailanganin na workers dito sa nasabing project ng gobyerno na to. Alam naman po natin na magsasaka lamang po ang aking mga kabaryo. Para naman sa bagong alyansang Makabayan o Bayan Gitnang Luzon, matagal nang nakararanas ng dislokasyon at paghihigpit ang mga katutubong Aita, gayon din ang mga magsasaka sa Kapas Tarlac, at maaari pa umano itong lumala kapag naipatupad ang Pax-Silica. Nagbabala ang kanilang tagapagsalita na si Eco Dangla sa posibleng pagbibina sa mga kabundukan at iginiit na bagamat lilikha ng trabaho ang proyekto, mababa lamang umano ang sahod kumpara sa kikitain ng mga dayuhang korporasyon. Samantala, sa mga naunang pahayag, sinabi ni BCDA President and CEO Bingkang na pag-aari ng ahensya ang lupang sakop ng Pax-Silica. Nakalaan umano ang lugar para sa industrial development at bahagi ng programa ng pamahalaan para sa paglago ng ekonomiya. Justin Dizon, CLTV 36 News.